Thanks for tuning into our podcast. We love having you here, and it's our mission to bring you all the latest and greatest tips, skills, and know-how to make you the best that you can be. We know that you have it in you, and we're going to show you how. Now, let's get started. And now, please welcome your host. Hello guys! Welcome back. This is George from georgehardelasa.com. Welcome back again sa another video series natin. Sa series na to, i-share ko sa inyo kung ano yung konting nalalaman ko regarding sa Forex trading. So subaybayan nyo ako palagi sa aking video series na to regarding sa Forex trading. Sa mga bago pa dito, baka naman, pwede nyo pa paki-like, hit and subscribe button. Paki-ring na rin ang bell button natin para makareceive kayo ng notifications for our next video. Maraming salamat po. So, sa ngayon, ang i-share ko po ngayon ay yung NFP. Ano po yung tinatawag na NFP? National Fire Protection. Hindi po yan yun ha. Yung NFP, yan po yung Non-Farm Payroll. Tingnan na po natin. Without further ado, let's start now. Ano po yung Non-Farm Payroll? Ano po yung importance nito? At saka ano yung effect nito sa Forex trading? The Non-Farm Payroll is a figure key economic indicator for the United States economy. It represents the number of jobs added, excluding farm employees, government employees, private household employees, and employees of non-profit organizations. So, ito po yung key economic indicator po na ginagamit sa US. Bakit napaka-importante nito? Itong data na to, yung pag nadadagdagan po yung mga trabaho sa US, ito po yung data na yon na tinatalakay po yung kung anong sector ang pwedeng dagdagan tulad ng financial industry, bank sectors, o kung ano pa mga sectors yan ng industry, doon po makikita doon yung data na yon. Pero nakapaloob po dito sa NFP na to ay yung mga hindi nabanggit dito, excluding po ang farm employees. So yung mga nagtatrabaho sa farm industry, wala po dito. Government employees, hindi po kasama din dito sa data na to. Private household employees and employees of non-profit organizations. Ito po yung napaka-importante na economic indicator for the United States economy. Para makita nila na malusog ba ang economy nila o hindi, may nadadagdagan bang trabaho, dumadami ba o nababawasan pa. Okay, why it is very famous naman? The reason it's so famous is because in general, professional traders watch this report more closely than any other. Because employment is a very important indicator to the Federal Reserve Bank. Bakit? Ito yung napaka-importante yung trabaho. Bakit napaka-importante ng trabaho? Kasi pag wala pong trabaho ang mga tao sa mga US citizens, so ibig sabihin or mahina ang ekonomiya nila. Doon po ang indicator na yon kung healthy ang economies. Isang indicator po ang pagdami ng trabaho. When unemployment is high, policymakers tend to have an expansionary monetary policy o yung stimulus na yon. Kasi yung employment na to is a very important indicator sa Federal Reserve Bank kung anong gagawin nila, kung ang employment ba ay mataas or mababa. Mas marami ba nadadagang trabaho or na bumababa. Anong importansya nun pagdami ng trabaho? Isang indicator po ito na ma-healthy ang economy. Pag healthy po ang economy, mas maganda ang impression nito sa mga investors or sa mga traders. Kasi pag maganda ang economy ng isang bansa, ibig sabihin, ang currencies nila ay tataas din or magiging bullish. A very good indicator of the current state of the economy. Yun nga sinasabi po natin, tinitingnan po ito ng Federal Reserve Bank, yung unemployment rate or yung NFP na to, Non-Farm Payroll. It gives them clues about the health of the US labor market. Yan, may clue na sila kung anong status ng economy nila, anong status ng labor market nila. Specifically for US labor market.
Number 2, it gives clues to speculate on whether or not the Federal Reserve Bank will increase or decrease their interest rates. This speculation causes some crazy price moves, diba? Yun na nga po, pag nakita na ng Federal Reserve Bank, yung data na yon, doon na sila gagawa. It's either in a form of monetary policy, it's either mag-increase sila or decrease interest rates. Yun po, bakit yun ang nagiging famous sa mga traders po. Kasi yung pag-speculate na yon, pagbaba at pagtaas ng interest rates, doon po nagkakaroon ng price movement talaga na sabi nga dito, crazy price movements. So doon po nagiging famous yung. So how does interest rates affect Forex? Yan po ang pang-isang katanungan po natin dyan sa mga medyo hindi po nakaka-unawa. Ako rin tulad ko nung una, ang hirap pong intindihin po, lalo na pag economics sa mga topic, tsaka fundamental analysis po sa Forex trading. So kailangan pong damhin lang po natin to, dahan-dahanin po lang natin. Yung pinakasimple lang po na paliwanag. When unemployment is high, policymakers tend to have an expansionary monetary policy, stimulatory with low interest rates. Yan po yung sinasabi po natin kanina pa, para pa maintindihan po natin. Stimulatory monetary policy entails lower interest rates and reduces demands for the dollar. Money flows out of a low-yielding currency. Pag nagbaba po ang Bangko Sentral or ng Fed ng interest rate, ibig sabihin, ang mga companies, nangungutang din po sila sa bangko. So kung mababa ang interest rates, magiging attractive to sa mga companies. At pag naging attractive to, mangungutang sila sa bangko dahil mababa ang interest rates. Yun po ang ibig sabihin ng to increase economic output and increase employment. So pag pinautang sila ng bangko, ang mga companies sa mababang interest rates, may chance na sila mag-expand ng business nila. Pag nag-expand sila ng business nila, magtayo sila ng establishment dito, mag-hire sila ng mga tauhan. So yung mga employee na yon, magpo-project doon sa data na yon, na sinasabi yung non-farm payroll or data na yon sa labor market na nagdadagdag na ng mga trabaho. Yun po ang ibig sabihin kung paano nakaka-epekto ang interest rate sa Forex market. Pag maganda po ang data ng US labor market, dumadami po yung trabaho, yun po ay magiging positive or attractive po sa traders or investors at yun po ang mag-epekto, tataas, magiging bullish po ang dollar. So ngayon, yun po ang epekto ngayon ng interest rates sa Forex. Ang tandaan nyo po, pag maganda ang NFPA data, kasi ang tinitingnan po natin, NFPA data, pag maganda ang NFPA data, ibig sabihin, positive po ang result nito. Pag hindi maganda ang NFPA data, ibig sabihin, pag mababa at negative, hindi po. Negative din po ang result nito sa US dollar. Okay po, sana maintindihan nyo po yun. Which currency pairs are most affected by NFP? Lagi po natin tandaan, ang NFP po ay indicator po ng American employment. So the currency pairs that include the US dollar. Yan po yung mga naka-pair sa US dollar tulad ng mga major pairs or FX major pairs. Tulad ng Euro dollar or Euro USD, USD JPY or dollar yen na tinatawag natin, GBP USD or pound or sterling or US dollar or yung cable. USD CAD o yung tinatawag nating loonie. Okay? Australian dollar USD. Yan po. Meron pa po isa pala, US dollar CHF. Yan yung po yung mga currency pairs na naapektuhan ng NFPA data. Non-farm payroll release dates. Kailan po naman nire-release ang non-farm payroll or NFPA data? For short lang po, first Friday of each month po. Diyan po nilalabas. Pwede po nakita natin sa economic calendar or sa Bureau of Labor Statistics. The Bureau of Labor Statistics normally releases the NFP data on the first Friday of each month at 8:30 a.m. The release dates can be found on the Bureau of Labor Statistics website. Para maging aware po kayo doon na diretso na po kayo doon sa BLS website. Tingnan nyo na po doon, magabang na kayo kung gusto nyong i-trade tong NFP data.
Okay? Sa antadlandan po natin palagi, yung, for example, ito pong NFP results palagi. Meron po tayong tinatawag na forecast tsaka actual result. Yung forecast na data tsaka actual. Tandaan nyo po lagi. Sa example natin dito, makikita nyo po dito sa screen. Ayan. Sa screen na po sa right side, makikita nyo for example, NFP results. Ito yung 20,000 is actual data. Yung 180,000 is forecast data. Yan, makikita nyo po. So, tatandaan nyo po yung forecasted tsaka actual. So, very important po yun, ha. Sa example na natin dito, may 20K versus 180K or 180,000 na job employment po. Yan, data po yan, ha. So, the NFP data came out worse than expected. Yan po yung sa example lang natin. Yung 20,000 po, yan po yung actual result na. Ang forecast po ay 180,000. Ibig sabihin, tandaan nyo po yung word na to, ha. The NFP data came out worse than expected. Bakit? Kasi, ang ina-expect po ng market po ay 180,000 or expectation or forecast po, 180,000 na madadagdag na trabaho. Pero ang naging actual o yung result line lumabas is 20,000 lang. So, ibig sabihin, worse than expected. Worse doon, hindi na reach or hindi na dagdagan ng ganun ina-expect nilang 180,000. Pag ang NFP data ay worse than expected, so ang euro-dollar ay mag-appreciate. Tingnan nyo to, ha. The NFP data came out worse than expected. So, ibig sabihin, hindi ito maganda sa US labor market. Yung economic condition ng labor market, hindi po attractive sa mga traders or investors. So, ano mangyayari pag sa euro-dollar pair? Mag-a-appreciate siya. We forecast the US dollar to appreciate. Diba? Bakit mag-a-appreciate po ang euro-dollar? Kasi po, diba, ang expectation po natin 180,000, ibig sabihin bullish yun kung maging totoo or madagdagan pa, bullish siya US dollar. Pero ang lumabas po na result ay 20K lang, 20,000 po na job employment, na additional job employment for that month. So ang nangyari po, worse than expected. Kasi maghihina po, very weak ang US dollar. So, ang counterpart po or pair ng US dollar ay euro. So, lalakas ang euro ngayon kasi humina ang dollar. National Fire Protection, na. Hindi po yan Non-Farm National Fire Protection. Pero kung ang nangyari po, pag nangyari yung 180,000 na forecast, for example, ang naging actual or result is 200,000. So, ang tawag po doon ay better than expected. So, pag better than expected, ang mangyari, we forecast the euro-dollar will be depreciate. Naging mas mataas doon sa, na-expect mo na 180,000, naging 200,000. We forecast the euro-dollar to appreciate. So, ganun lang po kasimple yung sa NFPA. NFPA ba? Ba't NFPA? Hindi po yun ng National Fire Protection na sa NFPA standard. Non-Farm Payroll po ito na NFPA. Tuloy na ako. So right, pero ito po tingnan natin. Common mistake in trading NFP. Ito na po. Dito na po tayo mag-focus ngayon, ha. The mistake they make or the traders they make is to focus all their attention on the numbers themselves. Doon lang sa data, yung numbers lang ng data. Tulad ng 20K, 180K. Na-focus lang yung data doon. Tsaka yung mga sectors na nadagdagan, saan pa yun. Kung gusto nyo detalyado, titingnan nyo kung ano yung nadagdagan trabaho doon. Ilang percent or ilang numbers lang or ilang data lang nadagdagan sa mga business sectors. Financial industry, bank industry, kung anong sector pa doon. So, ang focus lang ng mga ibang traders talaga yung data lang or numbers. So, number one, focus in numbers only. Every data comes with a forecast reading. Kasi nga po yung every data kanina sinabi natin, ay yung forecast is 180,000, tapos ang lumabas lang na actual data is 20,000. Doon sila nag-focus. Napakasimple lang pong intindihin yung ganun. Di ba? So, focus lang doon. So, most times doesn't work. Kahit
sabi nga nila, either the data is aligned or not to the forecast. So, paano mangyayari yon? Kahit na maganda yung forecast pala, yung actual result ng data, hindi pa rin magiging tama yung speculation mo kasi may kulang pa. Ano yung kulang na yon? Yun pa rin nagkukulang sa atin. May kulang pang ingredient eh. Ano yung kulang na ingredient? Ito po yung traders miss sentiment. Ano po yung sentiment? Sentiment is the mood of the market. So, dapat alamin po yung mood of the market. So, dagdag natin. Kahit na po maganda yung data, NFPA data, maganda po yung US labor market na yon. So, mag-a-align po yun ngayon. So, in general, sa usapan po ng NFPA, yung pinag-usapan natin, pag maganda ang US NFPA data, dahil maganda yung US labor market, na may karoon ka rin ng better than expected na result. So, nag-a-align po siya sa healthy condition, economic condition ng US labor market. So, most of the times, hindi po nangyayari yon kasi ito pong problema natin sa pangatlo, yung sa baba po ng slide, yung traders miss sentiment, yung mood of the market. So, paano po nangyayari yan? Tuloy po natin. Diyan ang usapan sa susunod na slide. Okay, dito po natin pag-uusapan na yung anong sinasabi natin, NFPA na naman, National Fire Protection. NFP, National Fire Protection Association. Hindi po, NFP is Non-Farm Payroll. Pati ako nililito rin. NFP Trading Strategy. Because po pag nasa fire department po kayo, lagi po tatanim sa utak natin, NFPA, National Fire Protection Association. Yun pong NFPA, US standard po yan. So, hindi po ito. NFP, Non-Farm Payroll Trading Strategy po natin ngayon. We do things better. So, may dalawa pa tayong titingnan ngayon para maging effective tsaka maganda yung percentage ng speculation nyo or ng pag-trade nyo para sa entry. Unang-una po makikita natin, find out what the current sentiment. If there is significant deviation in line with the mood of the market. So, yun ang uunahin po natin ha. Ito po sa kanan kasi ito yung data. So, tutuloy ko pa yung discussion natin doon sa yung kanina, regarding sa sentiment. Yung sentiment, ito po yung mood of the market. Okay? Find out what the current sentiment. For example, ano ang current sentiment ngayon sa US? Ano yung tinitingnan ng market? Ano ba yung na-expect ng market sa mga issues? Ano ba mga big issues na inaabangan ng mga traders, o mga institutional traders or economists or analysts? Ano ba yung tinitingnan nila? Malalaman nyo yan sa mga news talaga. Kung lagi kayo nagbabas, kaya wag nyong i-neglect yung mga news lang. Sabihin nyo, news lang. Pure technical analysis ako. Wag nyong i-chepera yung news kasi dun sa news, dun yung mababasa yung kung ano yung status ngayon ng market, ano yung tinitingnan ng market, ano yung ina-expect sa market, ano yung mangyayari sa market. Ayan po, basahin nyo pa yan. Sa ngayon, sa US market po, ang tinitingnan po natin at saka inaabangan po natin ang pangyayari ngayon. Yung proposal ni US President Biden na yung US stimulus natin na magkano yan? $1.9 trillion na stimulus na yan. Pangalawa po, ang tinitingnan market, yung vaccine o kung ano po yung mga related pa dyan sa vaccine, sa gamot na yan, sa pandemya. Yan po yung tinitingnan ng market ngayon. Kaya malalaman nyo pa yan pag nagbabasa kayo ng news palagi. So pag yan po ay in line, pag alam mo po ano mood ng market, kahit na po maganda yung NFPA data nyo or maganda yung result, most of the times hindi po nagiging mas malakas yung impact ng NFPA data dun sa mood of the market. Sa strategy po natin, wait for the market participants to reflected on what the number means. Ibig sabihin, antayin nyo may mga market participants gumalaw kung makikita mo kung ano pang mangyayari. Kasi para maiwasan mo yung whipsaw, yung biglang mataas, biglang bumaba agad. So, ipit ka ngayon. So, ubos ka, magiging stop out ka ngayon yung account mo. So, yan ang iniwasan natin. Antayin nyo po yung mga market participants na mag-absorb at gumalaw para malaman nyo kung ano magiging momentum. So, pag may momentum na nakikita ka, so, mag-entry ka na. Pag lumabas yung data, ma-absorb muna ng market participants yung significance ng data na yon, yung information na yon. Ano ba yung
ano ba yung apekto ng sa market versus expectations nila. So ngayon sa kasama na rin sa sentiment. So ngayon pag na-absorb na ng market participants to, magkakaroon na ng momentum diyan. Yung momentum na yon, ayun ang antayin nyo. Mga 15 minutes, 30 minutes, yan ang antayin nyo. Pag nagkaroon ka na ng momentum diyan, doon na kayo mag-enter. It's either bullish yan or bearish, antayin nyo yung momentum. Para maiwasan nyo yung mawipso kayo or may stop out kayo. Kasi very volatile po ito. Unang-una, yung NFA data dapat in line or maganda, alam mo kung worse than expected or better than expected. Second is yung sentiment ng market, kung ano yung tinitingnan ng market. Alamin mo dapat yung kung ano yung mood ng market, kung positive ba sa US market to or negative ba sa US market. Yung result nung kung anong tinitingnan man ng market, ng US market. Pangatlo mong gagawin ay antayin mo munang ma-absorb ng mga market participants yung data or yung significance ng informations na yon at antayin mo magkaroon ng momentum sa pagtitrade na yon kung saan direction pupunta. Dominating momentum po yung titingnan nyo ha. For example, magiging bullish ba yan or magiging bearish yan? So antayin nyo lang muna, saka kayo pumasok. So yun po ang tandaan po natin. Yung strategy na po nito na ginawa natin, pinakita natin sa NFP, ito po ay applicable din po sa mga other economic data po na makikita natin sa economic calendar. Sana po may naintindihan po kayo kahit konti lang dito sa video natin na ito. At kung may questions pa po kayo dito or idagdag sa video na to, i-comment nyo lang po sa baba para makatulong po sa ating mga kapwa traders. Ang goal lang po natin dito ay makapagbigay ng information. Alam ko, hindi po ako expert sa Forex at hindi rin po ako guro. So gusto ko lang po mag-research at mag-share ng information para sa inyo para matutunan na rin po ng mga ating kapwa Pilipino na gusto mag-trade sa Forex market. Pag minsan po malamya ang PSE natin, so mas maganda po ang labanan dito sa Forex market. At kung gusto rin nyo po ng liquid, napaka-liquid din po sa market. At kung gusto niyo ng mga tools na nandito po sa Forex market, marami pa pong magaganda versus dun sa stock market. At kung gusto niyo po ng mga susunod pa ng mga video na katulad nito, comment nyo rin sa baba. Paki-like po at paki-subscribe na po sa channel natin. Paki-bring na rin po ang bell button natin para makareceive kayo notifications sa next video po natin. Maraming salamat po. This is George Hardilesa from georgehardilesa.com. Maraming salamat po. See you po sa next video natin. Bye-bye! Come to an end. But the fun doesn't have to stop here. If you have any questions, suggestions, or feedback, head over right now to Twitter and Facebook and like, share, and get involved. Join us next time.